God is good day po sa ating lahat. Ito po si Brother Jayson Guevarra, ang inyong lingkod. At gagawin ko po sa meeting na ito ay susubukan ko pong ituro kung paano po gamitin ng Zoom, kung paano mag-join bilang participant sa isang nagawa na create na Zoom meeting. Ang iba-iba po yung mga pamamaraan, pero ngayon po mag-join tayo, connect tayo sa pamagitan ng gagamit lang tayo ng link, invitation link na ipinasa sa atin, at ang ating gadget ay laptop at nandito tayo sa browser. Ang pinakamadali, pinakamabilis ay yung nakuha natin na link ay i-click lang natin. Katulad niyan, nakita niyo po ang aking messenger. Nag-click lang po ako dun sa link sa Zoom meeting na yan at malalaunch po, no? Mapupunta sa ibang browser at makikita po na meron pong mga hinahanap ang Zoom. So, sabi po dito, if you have Zoom client installed, launch meeting. Otherwise, download and run Zoom. So, sa akin po, sa laptop ko po na ito, meron pa pong extra na mga hinihingi yung Zoom na settings na hindi ko pa po nagagawa. No? So, ang pwede ko pong gawin dito ay pwede ko lang po siyang i-launch meeting. No? At makikita po ninyo, hindi po siya nag-automatic na ipakita, no? Nag-open yung Zoom. Pero dahil po doon, meron pa pong isang pamamaraan. Yung join from your browser. Pag join from your browser, hindi kailangan ng account, hindi po kailangan ng username and password, pero dahil sa nakuha mo yung link, alam na kasama ka dun sa meeting na yon. So ito po yung gagawin natin. Gamitin natin, no? Meron tayong laptop lang, meron tayong link at join from your browser, no? Ano ba ang disadvantage pag join from your browser? Hindi natin makikita yung mga nakaset, mga naka-organize na mga iba pang mga Zoom meetings natin, no? Pag wala tayong account, no? Pero kung tayo naman po ay magjo-join lang at tayo lagi naghihintay lang ng link, okay lang po ito sa atin, no? Para maka-join tayo, makasama po tayo sa Zoom meeting. So, ginawa ko, click ko join from your browser at makikita natin dito na nakalagay join a meeting, tapos po ilalagay natin ang ating pangalan. Ako po ilalagay ko Bro Jayson, sama ko ng Guevarra. Ayan po, no? So, minsan po kapag ganito po ang gamit namin, pwede ko pong ilagay dito, nilalagay ko ay halimbawa Bro Jayson and Sis April. Yan po yung ginagawa ko. Ginagawa, yan. Tapos po merong CAPTCHA, yung protection system, security system na hindi po robot, na hindi po automated lang, no? At hindi po threat, hindi banta sa security. Kaya check tayo, I'm not a robot. Tapos click tayo ng join. Ang mangyayari po ay sa totoo po, simula na tayong mag-join mag-request, no? At makikita po natin may control sa ilalim. Ayan, pero dahil hindi pa tayo pinapapasok, ibig sabihin po nito, online na po yung host. Ongoing po kasi, totoo po na nangyayari po itong invite na ito, no, sa isang activity natin sa Family Ministries, no. So, ayan po, ibig sabihin niya may nag-click na po dun sa host, kaya connecting, no. At ngayon po, ang automatic na settings po usually ay naka-open ang microphone, no? So makikita nyo po, ayan po, mayroon na po akong mga ka-meeting, totoo po nangyayari ito, pero hindi pa po natin naririnig at hindi pa nila ako naririnig dahil hindi ko pa kiniklik yung join audio. So tayo po, gagawin natin ang next step, join audio, tapos po click natin yung join audio by computer. So pagkatapos po ng join audio by computer, titingnan ko po kung ang automatic setting nito ay naka-open ng microphone. Pagka ganun po, ay in-mute ko bago po ako magpatuloy ng pagsasalita. So i-click ko po ito, join audio by computer. Yan, hello po ulit. Gusto ko lang po isunod to kasi pinutol ko kanina kasi mas nangibabaw na po yung na-record po yung yung boses, yung sounds po nung actual na meeting ng family ministry. So
Muli po gagawin ko dito, no, join by audio. Tapos kung makikita nyo po, nag-mute po ako. Ayan, no. So, hininaan ko na po yung audio nung actual na Zoom meeting para po mai-record po, may dagdag po ito. So, ibig sabihin po, ngayon, ang nangyari po sa atin ay nakapag-join na tayo, no? At papakita ko lang po, idudutong ko lang yung mga controls na pwede natin gawin. So, dito, pag kinlik natin to, maririnig na nila yung pagsasalita natin. Pag ito naman po ang kinlik, mapapakita po ang video. No? Tapos po, puro left click po yung sinasabi ko. Halimbawa, itong left click naman sa participants, makikita natin lahat ng mga kasama po dito. Ayan. Tapos pwede po natin may makita tayong drop down dito sa may taas. Merong option close o pop out. Pag pop out po ay ihiwalay niya, ibubukod niya itong pagpapakita o listahan na ito ng participants, no. Click ko yung close para ipakita din po yung sa chat at makikita po natin na meron din ganung option ito dito sa taas, no, close or pop out. So, ganun din pag pop out ihiwalay niya na may maliit na window sa loob ng window din na yon ng browser natin, no. Doon tayo makakapag dito tayo makakapag type dito sa chat area na ito, no? So, pag tayo naman po ay aalis na, pwede tayo pong mag-click ng leave the meeting, no? Itong leave, tapos may makikita po another button na nagtatanong sa atin, pinapa-confirm kung tayo po ay mag-leave na ng meeting. So pagka ganun po, i-click po natin ito, ayan po, makikita niyo po na nakaalis na tayo dun sa Zoom dito po sa Zoom meeting na ito, no? So sana po nakatulong po sa atin itong video na ito, sundan po natin, gawin natin. Ang kailangan natin dito, meron tayo ng Zoom invitation link at ang gadget natin ay laptop at ang ginagamit natin na application o program ay isang browser, no? Yung usual, yung pinaka ginagamit para mag-access ng internet, browser. In this case po, sa sitwasyon po na ito, ang ginamit ko ay Google Chrome. So, yun po, sana po makatulong po itong ganitong video para tayo po ay lagi pong makakonect kahit sa pamagitan po ng Zoom, yung ating mga online na gawain. Salamat po sa inyong pakikinig. God bless.